combo set natin na tawag ay trio set. Nan, Babo Kabalen, kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. As well as helping businesses promote their products to our We're in Pampanga community. And that is you! So ngayong araw na to, nandito po tayo sa Mabalacat, Pampanga. And we are going to meet someone. She's actually an entrepreneur for a very long time. Yes. And interesting yung product niya. It's actually somewhat essential ngayon pandemic. Yes. And at the same time, meron siyang lifestyle feature. Parang mga ganun. So we're gonna interview her. And samahan niyo po sa video ito. So tara, let's go! My name is Mary Janine Mande. I've been into business since 2012. Nag-start ako from ukay, lipat sa oral supplements and beauty supplements. Nag-start ako nung sa supplements ng oral, 2016, yung soft gel glutathione. Discover ko siya by just taking it. Then, nung nakita ko yung effect niya sa akin, sinabi ko sa clinic na ipopromote ko siya through online nung 2016. Then hanggang ngayon, nagra-run siya at mas dumami pa yung products kagaya ng collagen peptide for anti-aging and yung crystal soap natin for whitening and moisturizing. Ito yung crystal soap natin. Yung gamit niya, nakakapag-peel siya pero organic siya. Pwede siya sa baby, pwede din siya sa matanda. Lahat ng may skin asthma, pwede siya. Sa mga sensitive skin, pwede siya. FDA approved din siya sa Philippines. Made in Philippines siya, tatak Pinoy. Ito naman yung soft gel glutathione natin. Ito yung in-start ko ng 2016. Meron na siyang 60 capsules. Tinitake siya twice a day with vitamin C para ma-boost yung glutathione niya. Pero ang pinaka-main na gagawin nito sa atin is yung para ma-boost yung immune system. Most especially ngayong COVID-19. Ito, formulated in USA siya. Ito naman yung collagen peptide. Ito, made in Japan siya. Lahat ng contents niya from Japan, most especially yung fish collagen na talagang famous ngayon for anti-aging. Ito yung nakakatulong sa kanya. Nakakapagpaganda siya ng hair, skin, and nails. Most especially, nakakatulong din siya sa bone natin. And pinapalakas niya yung calcium ng bones para hindi siya mabilis yung mga nagkaka-osteoporosis. Pag intake nito, pwede siyang i-mix through water, through soda, or through coffee. Nagagawa rin yan, nagre-remove din siya ng fine lines, wrinkles. Everyday, pwede siya. Cheap na siya sa price niya, 30 sachets for 30 days na. Yung collagen, siya yung nag-help sa body para maulabanan yung pagkulubot ng skin. Ang natutulong ng collagen peptide, dinadagdagan niya yung collagen ng body. Combo set natin na tawag ay trio set. Ang trio set na to, inclusions niya ay soft gel glutathione, good for 1 month, good for 1 month na crystal soap plus, and collagen peptide, good for 1 month. Mabibili nyo to for only 4,000 pesos and nakasave kayo ng 200 dahil libre na yung crystal soap plus natin. Meron po akong mga ibang products pa like Young Living. I'm one of the distributor of Young Living oil, essential oils. Nakakatulong naman po siya sa mga may, kunyari may mga kids kayo na sakitin, or yung mga husband nyo na nag-snore, or kaya stress kayo sa trabaho. Pwede siyang gamitin through diffuser, pwede din siyang topical, pwede din siyang i-intake. 3-in-1 siya. Kung gusto nyo pong mag-avail ng package kung paano yung pag-open ng business ng soft gel glutathione, collagen peptide, and crystal soap plus, tignan nyo lang po yung mga package dito para po makita ninyo kung ano yung the best investment para sa inyo. If you're interested, just call me or message my Facebook page, Soft Gel Glutathione Supplier by Dress Up by MJ. You may call or text my cell phone number 0905-510-1413. So there you have it, guys. If you're interested to know more about Ma Mary's business, same time, palakasin yung immune system natin through those products, and check out her fan page. Make sure to message her, do a transaction with her. So there you have it, guys. Thanks so much for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Peace out.